As we celebrate National Heritage Month, we give highlight to diverse stories of individuals who embody our shaped heritage. Meet Al Joseph Lumen, a Filipino healthcare worker in Germany, chronicles his journey and challenges during the global pandemic in his book Ausländer. Sabi ng iba, hindi raw ang matanda. Kung ay saglit lang. Sabi ni Erlyn kapag matanda ka na kasi at may sakit, wala ka ng palagay kung ano ang umaga, araw at gabi. Gaya ng isang sanggol na hindi sanay sa oras ng kanyang kalibutan. At sa katandaan, ang hindi kasanayan ay maaring ituring na paglimot din. Kagaya ng kay Hermeyer, nalimot na ang oras ng panahon. May kita mo siya nakaupo sa may sofa. Palaging tanong kung nakita ko raw ba ang anak niyang si Barbara. Ang natutunan ko sa pag-agnas ng pumapalyang konsepto ng oras ng tumatandang tao na ang mga mahal nila sa buhay ay hindi nila madaling kalimutan kahit ang una ay natutunan na silang bitawan. Naalala ko nung grade 5 ata ako noon o grade 6 nagdo-drawing ako ng comics, tapos sa comics may mga dialogue-dialogue. Tapos pinababasa ko sa mga kaibigan ko, sa mga classmates ko, no? tapos tuwang-tuwa sila, natatawa. So, kung ako, nakikita ko, may potential na ako noon. Kasi nakakapagsulat na ako, eh, na ako. Eh. Napalaki ako sa comics, napalaki ako sa books Hindi na iba sa akin yung, ano, yung pagsusulat, saka yung, ano, yung uh, uh, nabasa ko si Paolo Walhati Bautista, si Bob Nandun ko na na parang naisip na sulat din kaya ako. Saging tuloy-tuloy na. 2010, meron kaming grupo na binuo sa Facebook lang. Kasi sa Facebook dati may notes. Pwede kang gumawa ng notes. So nakagawa kami ng isang independent, uh, sabi na natin literature group sa Facebook, sa social media. Tinawag namin natin sa Kali. So, Nag-grow as a group. Hanggang naging publisher. Nag-publish kami ng mga libro. So nung times na yon, nung panahon na yon, do na practice ang aking uh, uh, pagsusulat. Uh, nung pumunta yung wife ko sa Germany, uh, maganda ang benefit ng Germany sa mga Filipino nurse na pwede mong kunin ng iyong asawa. No? So sabi ng wife ko, kunin kita, dito ka dito tayo uh, mag-start ng family at uh, magtrabaho ka rito. So ang tanong ko anong anong pwede kong itrabaho diyan kasi ng writer na susulat Mahirap paghanap ng trabaho. In reality, mahirap mag mahirap ma-sustain ang ang financial ng family kung nagsusulat ka dahil iilan lang naman din talaga yung mga nagsusulat na nagtatrabaho. Pilipinas, ang tingin natin, pag nagsusulat, hindi naman talaga siya as, dinitignan natin as work. Dinitignan natin siya sa, sa hobby or passion. Kaya sabi ng asawa ko, mag-aaral ka ng, ano, ng uh, midwife din sa Philippines. And then, pagdating mo dito, papasok kita dun sa, sa Altenheim, sa home care. So, dun nagsimula ang aking uh, career career bilang isang uh, home care dahil doon sa, sa plano namin ng asawa ko. Kasi pag ako nang susulat, palagi kong kinukwento yung buhay-trabaho ko eh. Kung, kung uh, babasahin yung mga libro ko dati, uh, palaging nakasentro sa trabaho. Katulad nung aking mga collection ng dagli, sentro ito sa, sa BPO industry kasi ang tagal ko rin sa call center noon. Pero sabi ko napakalaking epekto sa akin ng uh, trabaho ko no sa ginagawa ko araw-araw sa akin pagsusulat ah, uh, dahil dito ko nakukuha yung ano eh, yung mga karanasan na naisusulat ko no at naging teacher ko nag kasi ako ng uh, malikhaing pagsulat sa sa Polytechnic University of the Philippines sa PUP uh, si sabi sa akin ni uh, akin teacher na si Jenny Cruz Reyes Ah, uh, ano gusto mong isulat? Sabi ko, gusto ko mag-essay, mag magsanaysay. Sabi niya, "Oh, magsasanaysay ka, mag e ka, kailangan marami kang karanasan. Kaya ganoon ang ginagawa ko. Hanggat kaya ko, gusto kong dumanas ng dumanas sa mga bago, mga bagong karanasan para mailagay ko sa akin pagsusulat. Kasi ako yung writer na, tipong writer na hindi ako nakakapagsulat hanggat hindi ko nararanasan. mahirap kasi uh, pag nasa ibang bansa ka kasi, meron kasing disconnection na nangyayari, no? Uh, kasi wala na yung sinasabi na lang uh, shared experiences ng mga kababayan mo. Katulad sa Pilipinas, merong shared experiences, no? Lahat tayo doon ay tumasakay ng uh, jeep. Pag ayaw natin jeep, sasakay tayo ng grab. Kakain tayo sa Jollibee. So, yun yung mga shared experiences. Pagdating mo sa ibang bansa, mawawala yun, eh mawawala ang shared experiences, magkakaroon ka ng disconnection. So mahirap na isulat yon Katulad nung may sinulat ako ah uh, na essay na pinabasa ko sa aking mentor. Ang kwento doon, may isang kwento doon na yung gulong ng aking bisikleta ay pumasok sa rails ng tren. Kung ikukwento mo yon sa mga kababayan mo na wala naman dito sa Germany, magtataka sila, paano nangyari yun? Paano yung... Paano yung gulong mo na pasok dun sa ng tren? Eh yung tren natin, wow, wala, wala namang tao na hindi naman nakakapasok ang mga bisikleta doon. So, mahirap siya ikwento. Ayun yung mga struggles. Tapos, paano mo ikukwento yung iba't ibang klasing tren sa Alemanya? Eh, ang sa Pilipinas lang naman, eh, Meron lang tayong MRT, LRT yun lang. Ang tren sa atin ay tren. Sa Germany, maraming iba't ibang klaseng tren. Merong, sa, uh, merong Strassenbahn, merong ICE. Paano mo ikwento na ma... Paano mo ikukwento yung may i-explain mo sa mga kababayan mo na hindi sila magkakaroon ng disconnection? So siguro, ayun ang uh, struggle ko no sa pagsusulat. Pagdating naman sa pag-promote, mahirap din kasi ang hirap i-promote ng uh, libro sa ibang bansa, lalo na yung publisher mo na sa Pilipinas. Katulad niyan yung mga libro, pag may gustong bumili, kailangan mo pang ipa-deliver or something yan hanggang sa, Pilip sa Pilipinas. Ang nangyayari, nagmamahal yung cost ng libro. So pag mahal ang cost, ang tendency, konti lang yung mag maghehesitant yung mga mga readers na bumili kasi ang mahal nga no so yun ang problema is pag distribute sana no uh, in the future sana magkaroon ng Filipino publisher no na, na sa ibang bansa na naka-focus sa mga naka sa mga writer na nasa ibang bansa din no at least maganda yung magaan yung uh, transaction kasi nandito ang publisher nasa dito rin ng writer writer kasi mapapababa yung cost at saka yung distribute Uh, mas malawak, mas mabadali ang, ang distribution. So, yun ang mga challenges. Isa lang siyang simpleng libro na sinulat ng isang manggagawa sa Germany na ang nagsulat lang ay marunong lang magsulat talaga. Kaya ganoon, no? Pero ang gusto ko sana ay eh, masundan yung mga libro na yon, sinabi ko masundan, yung hindi ako yung sulat, ha? gusto ko yung mga ibang uh, migrant workers dito, ay makapagsulat din, no? masundan yung mga libro na yon at masundan ng masundan ng masundan. Kasi bakit mahalaga yon? Bakit mahalagang magsulat ang mga Pilipino sa ibang bansa? Kasi yung mga itore ay hindi masadong naikukwento. At pag hindi naikukwento, hindi siya nadodokumento. At ang pagdodokument ng karanasan, ay mahalaga no importante no sa pagcontribute sa history ng Pilipinas. Kasi ang history natin ay medyo naka-centralize sa nandoon lang sa Pilipinas. May kasaysayan din tayo sa labas. Kaya kailangan din natin mainsulat 'yon. At uh, pag marami nakakapagsulat, marami nakakapag-dokumento, yung mga future na mga writer o yung mga future na mga kabataan, no? Meron silang babalikan, meron silang babasahin Uh, makakapag-create tayo ng isang makasaysayan at uh, makulay at mahabang naratibo ng Filipino uh, diaspora hindi lang sa Germany kundi sa buong buong mundo Kasi ang tingin ko sa uh, Oślender, depende kasi sa ito nagbabasa eh. Pwede mo siyang sabihin na ito ay kwento ng isang migrant worker. Pwede rin itong isang kwento ng young family, Filipino family na pumunta sa Germany. Yung struggles nun. Pwede rin siyang kwento ng uh, pandemic. Pero para sa akin, ang Auslander ay pagpupulot ng mga piraso ng, uh, ng bayan, no? Uh, sa ibang bayan sa pagpupulot na to at sa pagtatahi ng mga pirasong ito, nakakaroon tayo ng ano eh, tayo ng sarili nating uh, bayan. At pag naisip mo naman, sa katagalan, may isip mo yung dalawang bayan na ito, eh wala rin naman din pa lang uh, ganong kalaking pagkakaiba. Parehas din naman uh, pala ito no na na, na bayan mo, no. At uh, siguro ang magandang passage, ang magandang hindi ko masabing passage eh. siguro kwento no. Uh, yung Rhine River, kasi may kwento ako dun sa Auslander na ginamit kong metaphor yung Rhine River. Yung Rhine River, kung saan saan niyang dumadaloy, malayo yung pinanggalingan niya bago siya nakarating sa Germany. No? At ganoon din ang mga Filipino. No? Yung kasaysayan natin bago tayo maging Filipino, lalo na mga pumunta rito sa Germany. Ang daming evolusyon, ang daming karanasan no? bago tayo naging Pilipino. At uh, bago tayo makarating sa mga ibang bansa, ang dami nating uh, pinagdaanan, no. Parang yung Rhine River din 'yun. Ang mga Pilipino no ay natural na artistic, no mahal, mahal natin ang sining at kita naman yun no kung babalikan natin yung mga noong unang panahon noong panahon ng mga uh, ilustrado kahit din naman nung panahon nang wala pa yung mga Kastila may kita mo na tayo ay creative dahil sa ating mga tula uh, kung paano tayo nagpapasa-pasa ng mga kwento at mga epiko no uh, palaging uh, pasalita pakanta sinusulat natin sa mga dahon at sa mga puno ang ating mga kwento, no? So makikita mo may creativity tayo, no? Kaya mali yung sinasabi ng iba na ang ating sibilisasyon ay nagsimula simula nung tayo ay uh, uh na colonize, no? Sabihin na natin yung word na yon, na colonize sa mga Espanyol. Uh, Hindi naman yun totoo, no? Dati pa naman eh meron na tayong kultura at tayo ay malikhain no siguro ang gusto ko lang sabihin na uh, wag nating kalimutan na tayo mga Pilipino ay mga artist wag nating kalimutan na tayo mga ang tayo mga Pilipino ay mga pintor tayo ay mga singer tayo ay mga uh, kwentista, mga nobilista at itong mga nobilista nito ay mga manggagawa din naman no Uh, katulad nila Rizal at mga iba. Magagawa din sila at hindi natin mapaghihiwalay ang mga magagawa at ang likhang sining dahil lagi itong uh, magkakabit sa kasaysayan ng Pilipinas. So gawa lang tayo ng sining kahit tayo ay nagtatrabaho.